Sa amin, magkakaroon kami isa pang hearing at kung hindi sila susunod, magkakaroon tayo ng mas mabigat na recommendation. For example, yung mga taong hindi magawa yung trabaho nila sa departamento, i-recommend natin na humanap na lang na mas kayang gawin yung kanilang trabaho. Sa by 2022 deadline, sa tingin nyo, pag ganito yung DOE kabagal, medyo maaalangin ba yung project natin sa total electrification? Kung isang taon hindi nila mabigay yung estratehiya, hindi ako naniniwala 2022 makakapitan natin yung 2.3 million na kabahayan na walang kuryente. At kaya ako ay talagang dinidiin ko sa kanila na ibigay na sa akin yung estratehiya. Kasi kailangan rin natin maghanap ng pondo eh. Hindi lang naman yung papel ang kailangan natin, kundi dapat pondohan natin.